Julian ano? Lungpang si o. Hanggang sa lama ang ilmales wala dangin ang agremente. Ay! Tenwe hikunam alena rama kay suwe tadaram kaenin kalumay jual. Ay! Kato ka pa! Ulang sino ka pa! Di tangin o! Suli na lang kanilyo! Tulayan mo! Abulain namin! Abulain namin! Ay! Kulihan na yung kanungaling doon. Nagtikawa na. Kabit-kali lang turi mo. Ay! Kadung din. Kadung ka kadamlay. Kadung ka kadamlay. Ay! Kadang! Ay! Di tangin o! Ulan luway! Ulang sa na! Itayang lo! Ay! Kandang pangdalaw ka na niyo! Julian ano? Kakaitiwala ba niya? Wala ba? Yung dati kaset siya ka. Ay! Ay! Julian ano? Bisa ka na din siya mo. Nakilang sabay ba yan o? Julian ano? Bisa ko sa kantibig. Kantibig le. Doon ano? Kalawala yun ako mag-ipos. Ay! Kalawala yun ako mga kantibig. Ay! Ay!